So yun mga nagabi guys, i-unbox natin tong kandila sa akin ni Munchlug na mga slug. Ito yung slug na i-test natin sa DBB na coming natin ng mga unit. So by January siguro may darating tayo na bago, yung bagong design na na receiver. So yun, abangan nyo yun kasi talagang malupit yun. Hindi ko alam po na yung pindala niya. 218 ba or 217? Pang testing ito sa dun sa ano, sa DBB. Makapag-test na tayo nito sa malalayo sa, gamit yung DBB na barrel. Susubukan talaga natin at 218 yung pinadala niya, 23 grain yan. So 218 yung pinadala niya, tapos 23 grain. Ito yung bagong design yata to. Oo, bagong design yata na slug. Yung malaki na yung hollow point niya sa gitna. Yan. Yan. So 23 grain, tapos yan. May isa. Ito. Sa ano kaya to? Uy, ito 21 grain. Maganda sa iba na pala yung puwet nito. Mas maganda na yung design ng puwet niya. Ayan o. Kesa dati. Mas maganda na yung design niya. So nag-iba na pala yung design niya sa kumpara dati. Nag-i-improve lalo yung slug na to sa katagalan. Yan. So ito 21 grain na Munchlug yan. Sana natin lagay pa nakita nyo. Ang isa, ano kaya to? 218 ba to or 217? Kasi ito mayroong 218 eh, nakalagay. Yan, buksan natin to. Ito 21 grain. Ah, siguro 20. Same sa 21 grain. Ito siguro is 217. So ito medyo malaki ng konti yung diameter niya. So medyo masikip to. Hop. Nabuksan. Tapon. Yan, so ito may option na tayo sa 218 at saka 217. Kung saan maganda at tama ng DBB. Yan. Ito. Ito 24 grain. Yan, ito yung inaantay ko. Wala pa lang 26 grain. Yung sana yung gusto ko i-test yung 26 grain. So hanggang saan talaga yung abot yung DBB barrel na yan. Pero ito, itetest natin to. 24 grain na 217 to siguro kasi walang mga pangalan na 218. Unlike dito sa isa, sa dalawa, merong 218. 23 grain tsaka 21 grain. Yun, bali yung laman nito sa loob na the slug is 200 pieces lahat. Yung nasa loob, 200 pieces. Ang price, hindi ko alam. Around nasa 700 yata plus yung shipping niya. Hindi ko lang alam yung exact na price nito, pero parang dun na ano, parang dun na yung range niya sa 700 plus yung shipping. Yan. So apat yung dumating, 200 pieces yung laman nito, 218. So yun, itetest natin yan sa ano, sa darating na unit natin na DBB. Abangan nyo lang yung bagong ano receiver natin kasi wala na yung Black Ops. Tatanggalin ko na yan sa lineup. May bago na kasi. Mas malaki yung plenum.
5.5 na siya. Yung internals niya is stainless steel lahat. Adjustable yung trigger niya, napaka-smooth. Apat yung screw niya sa lock ng barrel, so napaka-rigid nun. Fully CNC na lahat ng buong receiver niya. Yung trigger niya, napakaganda ng design. Smooth na smooth. So yung bagong gawa na darating dito sa akin is bali, may kumuha na nun. So inaantay ko na lang na dumating dito para matest na. Saka masubukan natin kasi by January, maglalabas na kami nun ng receiver na yon. So pwede na kayong umorder dito. Hindi nyo na kailangan magantay ng medyo matagal. So dito, kaya natin na maglabas ng more or less 10 sa isang week, na kung ganun kadami yung order natin, so pwede natin kaya natin maglabas ng 10 unit sa isang week. Yung ano lang, yung receiver lang niya, kasi yung paggawa nun is fully CNC talaga. Medyo mabilis siya kasi CNC machine yung tumitira, hindi na ano siya, hindi siya manual. So yun yung advantage niya, is fully CNC. So medyo mabilis ang gawa kasi makina yung gumagawa. So paglabas nun is assemble na lang, salpak na lang, ipapadala dito. So yun, abangan nyo lang pag natapos na yung ano, yung buong unit. Pag natapos yun, baka by January pwede na tayo magpa pre-order nyan pa. Yun lang, update lang naman to sa pagpadala sa akin to ni Montslag para matesto sa DBB. Kung pwede ba talaga, kung capable ba talaga yung DBB sa slug. Salamat Sir Mon sa napakadaming slug na pinadala mo para matesting yung DBB kung capable ba. So yun, salamat ulit. Bye.